Travis Sprung. Buti na lang nagpaligo ko kahapon. Hindi naman kasi ito bumubo. Nais nga bumubo na. Dahil ito, wala today. Huwag na. Bukas mo na doon. Kalawa natin dito. Bukas mo silang dalawa. Hindi. Ito talaga ayaw magpa-video nito. I-angle mo ang ihanap mo ako. Picture mo boss, picture mo mo isin mo kanya kung magtumati ka. Yeah, sure ka? Hindi. Dito ay aso maluwamot ay isa. Travis Sprung. Alright, good afternoon po. Dito tayo sa Pindangan Season. Ito po ay second and final session po ni Johnson. Sa kasi, ano ba ang niya sir? Misty. Shoutout kay Sir George. Nakita ko kanina. Papunta na sa trabaho. Sir, ingat po. Let's start na natin. Ilan yan sa Go Johnson! Wait, hindi na gumagala ka. Oh, siya, tabahan na. Sakit. Laki load po. Lupit mo talaga Johnson, makadyot ka. Nice one Johnson. Sakit, Dax. Sakit ba Misty? Dax Johnson. Ayan na. Malak. Inggit. Dali, bigyan kita na. Tira. Parang hindi kang inggit. Ayusin mo. Ayos. Tira. Parang hindi ka mainggit. Good boy. Talas na ko. Boy. Sige na. Sakto yan. Nanood ka ng porn, no? Yun, no? Live porn. Boy. Inggit.